Tara mga tapo kining Jollibee, mga ta Jollibee. Kini pong kaya ni Suri Central, King George Boulevard. Bayo pong bukalatin siguro ni bukalat siya ni atinang mga 3 months to 4 months. O ingin pa minta kini, pero at isasalila ring anak kini. Takman tamo. Sa banda ka no, yung lasa ka ng Jollibee kini, ini akalabing kay Pilipinas, takman tamo. Ang gravy ang po yung kay. Gravy na mo. Ang puwitang chicken, takman-takman pen. Kinita na mga kingkilog. Subukan tamaan. Keti King Jollibee kilog. Takara paluklukan, no. Aglabi-layok pa kilog. Sarbe-sarbe. Ang dakal paluklukan kanyang king. Magkarya na akong chicken. Okay, lumig na ako kanina. Itong spicy chicken. Yan. Ini yang ating Skytrain, starting point ni Skytrain. King George hingga King Waterfront. Pila-pila tapa, ay tayo na naman. Ay tayo na nga, saan tayo? Ay price na. Ay price na niya. Ayan. Tinggahin $10. Ayan. Siguro 2 pieces chicken joy spicy. Hello. Hi. Just 2 pieces spicy chicken. That's it. And then 1 rice. Any drink? No drink. I have my bottled water in my bag. 2 pieces with the rice and the... Yeah, just 2 pieces and spicy and then no water. And then 1 plain rice. Sorry? 2 pieces chicken in there. Alright, how much? We're here to go? Yeah, for here. Nakabampangayan tayo. Kaya ni tama meeting yan. Wait here, ayan. Ayun, diyan daw. Ano ba kayo? Ano yung kayo? Ano na nakausan kaya talagyo. Balam siguro yung Pilipinas na dinaring makanyan. Mag-beep yun, beep area. Balam beep, mag-gaya kanito. Mag-alarm niya. Pag-vibrate siya pa, vibrate alarm. Ibig sabihin, ready na kaya kang kayo, in-order na kayo. Naman tayong chicken candy. Sabihin na kasi yung chicken candy, manyaman eh. Ano Pilipino lang naman ding mag-ayo, mag-manage, ayan, karalda. Pilipino lamo rin. Oo. Magkay lamo rin. Kaman tayong kain eh. Paano na tayo mag-beep? Beep. Beep rin. Balang beep rin. Thank you, sir. Oh, can I have 1 extra cup for the ice? Cup, 1 cup. Yeah, extra for the ice. Thank you, sir. Yeah, thank you. Kami yan na ako mong kay. Kumatang kay kayo. Pinandikan. Ano yung umapong yelo kanina? Water. Solo uluktahan na kanyang kita. Maglawi tayo ng kahit maglawi na ako mong kahit kanina. Kita ang kapilalong mo ano. Kini na ako. Ayun. Gabi na ako. Alright. Again. Ayan, takmantane. Yung rice ganit sugang makanya. Maraming kapit kayo. Naging kapit kayo. Again. Yan, sige ni
kahit nakarakal yung biyadang kahit yan. Nakarakal yung gravy sa pakya. Saka po itong order kang 8 pieces, 10 pieces, bucket chicken. At duwang bilik mga ragulo, itong mga ragulo makanyan. Yung balik yung Pinas nung lang atong mga ragulo, 8 bag. Sabi mo, salig ang kahit. Itong mga ragulo pa kanino. Gravy, tamang-tamo na o spicy o. Tamang di pa itong gravy. Balik yung lasang gravy yung Pinas eh. Yan naman eh. Kasi depende kami, manyaman at siya yung mantunukin. Yan, kasi Pilipino lang rin man yan ito, Captain Raike. Yan naman, manyaman yan. Okay yan mo. Pinawilaan mo yung manyang kap. Kasi po, naman niya, yan ang pala. Arasin ko rin ka. O tamay nga na pinugin, masilin niya. Sige po. Ay pa, abak. Abak pa ka niya kayo.